Yan, so ganun kalapot yung templada ng semento. So ratio natin 1:4. So lahat ng mga markers ganun yung. So kaya nakuha nila yung level yan. So nakikita nyo yung mga linya na yan. Okay, so what's up mga parts? Pareng George here and welcome to my channel. Tulog pa si baby. So kakapatulog ko lang sa kanya. Okay, so ngayon naalis ulit ako. Kailangan kong pumunta ng bukid and gusto ko kayong isama. Alright? So, let's go. Okay, so dahil ginamit ni mami yung motor, maglakad na lang muna tayo, okay? Malapit lang naman na. Pagod ako. So ito yung mga materyales na binili namin. Saka yung nakita nyo mga semento sa bahay kanina. So from there, iaakit ng mga tao yan papunta dun sa Poste o dun sa Lote na paggagawan ng Bakod. Papuntahan natin. And so kita nyo from the first marker o yung tinatawag na Mohon, dapat yung hukay nasa loob nun, hindi sa labas, kasi hindi mo nasakop to, itong butas na to. Ayan. So lahat ng mga markers ganun yung gagawin or ganun yung ginawa nila. Nasa loob yung hukay, dun itatayo yung poste. So ito naman yung column. Yan, ito yung gagawin nilang haligi. Ito yung itatayo nila, tapos lalagyan nila ng tawag din, ng forma, yung kahoy na parang hulmahan, tapos bubuhusan nila ng semento. So bago nila gawin yun, i-assemble muna nila lahat ng columns. So ito DIY to, DIY steel bender. Yan. Dahil wala tayong equipments dito, kailangan nilang mag-improvise. And discarding Pinoy. Sa mga column ring, yung gamit namin 8mm na deformed bars. So sa column na mismo, ito yung pahaba, yan na yung 9mm. So naghanda rin sila ng tubig para sa gagamitin nila para sa semento tsaka sa buhangin. Nagtuturoan sila kung sinong kukuha ng alambre. Yung alambre nandun sa bahay. So, siguro tayo naman yung free hand. Ako na lang siguro yung kukuha. So ito yung alambre. Dalhin na rin natin itong mga balde. For sure, kakailanganin din nila to. Okay, so nandito naman na din tayo sa bahay. Nagpalit na ako ng long sleeves. Tapos nagdala na rin ako ng snacks para sa kanila. Okay, so balik na tayo sa bukid. Okay, so balik na tayo sa Lote. Lagyan nila ng clearance ng konti. 1 inch son, no? Ang clearance. Okay, so dito wala nang graba-graba kasi rock island to eh. So maraming bato dito sa paligid. Titipakin mo lang yung mga bato na yan, graba na yan. So hindi masyadong gasto sa graba. So ito yung hulog na tinatawag. Para masigurado nila na straight yung pagkakatayo nung column.
So kung mapapansin natin, iba-iba yung size ng mga column. Kasi binase nila sa level ng lupa. So itong line na to, straight lang yan. Itong tangse. Itong tangse na to. Ibabase nila yung height ng mga columns sa distansya ng tangse at saka ng lupa. So yun. Yun yung babasihan nila. So paano naman nakuha yung level nito? Yan, papunta ron, pababa sa lupa. Dahil nga slope or slanting yung lupa. Paano nila ni-level? So kagaya nung ginawa ko dati dun sa video ko kung paano gumawa ng table, yun yung principle na in-apply nila. Gumamit sila ng leveling hose. So yan, ready nyo yung lapis nyo ha, kasi ma-marking nga natin. Kita nyo nasa ibabaw pa siya. So dito sa kabila, ididikit natin siya sa wall. Okay, habang binababa ko to, okay, binababa ko siya ng unti-unti, bumaba rin yung level nito. So ang gagawin natin, hintayin natin hanggang sa pumantay siya doon sa marker na nilagay natin. Dito naman, i-mark natin kung saan din yung level ng water. So yan, so pantay na sila. So meaning, from this side, papunta dito, level na yan. So leveling hose. Una, kumuha sila ng reference doon sa dulo. Tapos, pina-under nila yung hose hanggang dito. So itong 4 na column na to, yan, magka-level yan. Sa point na to, dito ulit medyo bumaba yung lupa. Kaya kumuha ulit sila ng bagong reference galing sa pangalawang butas. Galing doon, nilagay nila yung leveling hose dito. Yan. Tapos nilevel nila doon sa kabilang kahoy na yon. Dito. Yan. So kaya nakuha nila yung level nito papunta ron. So yan, makikita nyo yung reference line. So yan, kung nakikita nyo yung mga linya na yan, ganyan yung nangyari sa ginawa nila. Okay, so day 3 na to. Hindi ko napakita sa inyo kung paano ginagawa yung hulmahan or yung forma ng poste. So ngayon gagawin nila, kaya tignan natin. So ito yung magiging loob nung nung hulmahan. Ayan. So ganyan kakapal yung magiging poste. So pakong di uno yung gamit. So dalawang ganito yung gagawin nyo na magkaharap. Okay, so hahatiin ulit to, itong plywood na to ng 9 inches each. Ayan, para may marka. So, markado na to. Pwede nyo nang lagariin nyo yan.
pag na-adjust mo dito, adjust mo rin dun sa kabila para parallel sila. So from the top 3 inches hanggang dun sa baba ng butas. Ayan, so para walang sagabal. So pag ilalagay nyo na yung forma, kayo na rin yung maggagawa ng mga adjustments para pumantay yung bawat butas. So nakapaslak agad yung kahoy bago nila buhusan. Pinupukpok nila para bumaba yung ring kasi tatamaan ng kahoy. So ina-adjust nila ngayon. Down. Yan sakay. To si Boss Ronnie. Pabuhat sa init. So ganun kalapot yung templada ng semento. So ratio natin 1:4. Yan. Okay, so binabasa yung palibot ng plywood or ng forma. Tapos bubuhusan ng semento. Ginagawa yun para pag natuyo yung poste, mas mabilis tanggalin yung forma pag natuyo na yung semento dahil nabasa ng konti yung paligid ng plywood o ng kahoy. So pag tinanggal mo yung forma, hindi siya didikit dun sa semento, hindi siya magbabakbak. Okay, so pinupukpok ng konti yung bagong buhos. Vibrator ba? Wala tayong vibrator eh. So martilyo yung ginagamit. Martilyo yung ginagamit para mawala yung mga air pockets habang basa pa yung semento. So ganito yung magiging itsura nun. Yan. So tingnan nyo naman, wala masyadong air pocket. So yun yung diskarte nila. So after isang oras, yung mga nilagay nilang kahoy, iikot-ikutin nila para magkaroon ng matinong butas kagaya nito. Yan. So para hindi siya para kuminis yung mga nasa gilid ng butas. Kaya ikot-ikutin nila habang malambot pa yung semento.
Yan, habang malambot pa yung semento. Pwede rin kayong gumamit ng PVC. Yan. Or kung gusto nyo cowboy, okay na yung kahoy. Yung butas ng bawat poste magkakapantay. Okay, so sa pagtatanggal naman, ito kung napapansin nyo, itong pagitan na to, yan, susuksokan nila ng itak or kahit anong manipis na bakal, tapos liligwatin yan hanggang sa matanggal mula ibabaw pababa. Ganun din yung gagawin nila sa kabila. Yan. Dito rin sa kabila. Ito. Bye. Bye. Okay, so pagkatapos ng isang araw na nakabilad yan, pwede na nilang tanggalin ulit yung forma and pwede na nilang ulit gamitin sa susunod na column. Okay, so hanggang dito na lang siguro mga parts. And maraming salamat sa pag-tune in. Please comment down below kung may mga tanong kayo. And we'll do our best to answer it. And shout out sa 1,060 subscribers natin. Maraming salamat sa pag-tune in. Okay, so I hope may natutunan kayo dito. Hindi man ako yung gumawa ng DIY. Pero nakausap ko naman sila and natuto rin tayo kahit paano. Yan. So I hope natuto rin kayo. And may mga nakuha tayong tips sa mga lote nyo, sa mga babakuran nyo, mga pinaplano yung lagyan ng mga poste para bakod. So subukan kong gawa ng vlog yung pag nagbakod na and pakita rin natin yung proseso. So far hanggang dito muna and maraming salamat ulit. Hanggang sa susunod na pagkikita. Once again, this is your Pareng George. Peace out. Boysenberry. Boysenberry. Boysenberry.